Welcome to my vlog guys, kalalab ni nanay. Ang gawin natin ngayon ay gawa tayo ng snack para sa mga bata. Snack para sa lahat. Yan, ubi, cheesy, turon. Yan yung mga sangkap guys. Simulan na natin, hugasan natin yung kamuti. Kulay violet yung kamuti na binili natin guys. Hugasan natin mabuti para isalang natin. Ayan na. Salang na natin. Katapos niyan guys, salang natin. Pagkatapos niyan, hintayin nating maluto. Yan. Pagluto na guys, luto na mga 30 minutes. 30 minutes ko yata inano yan. Yan, luto na, kaya patayin natin ang apoy. Yan. Kunin na natin guys. Alisin na natin sa kaldero. Kasi palalamigin muna natin bago natin balatan. Yan. Alisin muna natin yan sa kaldero guys. 1 kilong kamote na violet guys ang binili ko. 1 kilo yan. Dami nang magawa niyan. Yan, pinalamig natin. Pag malamig na, siyempre, babalatan na natin. Yan, binalatan ko na guys. Madali lang gawin guys. Masarap siya guys. Try ninyong gawin to. Pang snack sa mga bandang alas 3. Try nyo gawin guys. Masarap siya. Lagyan mo ng ng margarine at saka cheese. I-roll ng lumpia wrapper. Tapos na natin balatan. Yan. Tapos na guys. Tapos na. Ganda ng kulay guys. So tingnan mo. Gandang kulay. Yan, umpisahan na natin siyang durugin. Durugin natin ng mabuti guys. Yung durug na durug talaga na magiging smooth yung resulta niya. Smooth. Yan, durug lang ng durug. Yan, no? Durug na siya guys. Yan. Para smooth siya ba? Lagyan na natin ng star margarine. Yung sweetened na star margarine guys ang gamitin nyo para hindi na kayo maglagay ng asukal. Kasi may tamis na yung natural na tamis na yung kamote, kaya huwag na natin lagyan ng asukal. Na lang, yung star margarine na gagamitin natin sweetened kasi may na tamang-tama na sa tamis. Ubusin natin yan, yung sa 1 kilo, ubusin yan ng lahat ng laman ng margarine. Yung margarine na pinakamaliit. Ihalo natin mabuti para mag-blend yung margarine sa ng kamuting violet. Ubing kamuti. Ubing kulay. Yan, no? Yung yung maging smooth na talaga siya guys. Yung na siya, yung hindi na yung wala, parang wala nang kamote na malaki. Kaya yan. Patapos niya guys, nag-umpisa na tayong mag-wrap. Lagay mo lang ang sa gitna, yung cheese, saka mo roll. Yan. Ang ginamit kong cheese guys,
Eden cheese. Yan ang ginamit kong cheese. Try nyo guys, lutuin to guys. Madali lang naman to. Masarap siya. Lalo na sa mga bata, magustuhan talaga niya. Kasi may blend yung lasa ng margarine at saka cheese. Yan lang guys, tuloy-tuloy lang pag-wrap natin. Sa 1 kilo guys, marami na akong nagawa guys. Mga siguro, mga 30 pieces mahigit. 30 pieces mahigit yung nagawa ko. Kaya ganyan lang guys. Balot-balot lang. O roll-roll lang. Ayan, dali lang. At tapos niyan guys, syempre, lulutuin natin. Prituhin natin. Ayan. Yan guys, last na guys. Wala na, ubos na. Last na yan. Kaya katapos niyan, magpiprito na tayo. Ayan, yan na. Ayan, magprito na tayo. Salang na natin yung kawali. Pag uminit na, lagyan ng mantika. Ganun din lang. Pisa na tayong mag-prito sa ating cheesy kamote turon. Cheesy kamote turon. Hindi napatagalin sa apoy kasi luto naman yung kamote. Pwede nga yung lumpia pag maluto na yung wrapper. Ayan. Nalis na natin. Yun din ang gawin natin sa sumusunod na Ganyan lang kadali guys. Yan. Pag nagustuhan niyo itong video ko guys, subscribe naman kayo, like, comment. Yan finished product. Oh, ganda. Try nyo guys. Mana mong torontok. Saan itong ginutotok? Ubituron. Ubituron. Sige na kao na to. Dalawa na to. Asa mo kalayo? O, kuha na mo. Hi mo sa video. Hi. Ano din na? Hindi ko dyan. Uy? Wala, pagdara ka. Hi guys. Welcome to my vlog. Hakakarap. Tatit. Init yan eh. Ano, kanina diyo. Kuha niya si Tinjel. Lami eh. Lami. Init na ikaw ulit. Dito man ta. Lami ba? Yat eh. Wet am eh. Baka, wala ko butang niya. Kambot na ang tamis. Marag, kuhan no. Ang dami kay kuhan ba? Pumok kayo lang na. Pumok ang food ba? Pumok ang pepper. Ano, init pa yapon ba eh? Init eh. Ang sulog. Okay na pila init. Wala. Wala ito. Ang gawas. Dito siya may nakong kaon. Wala man. Huwag mo napila init. Wala ka ni. Ang sulong init. Wala man. Wala man. Huh? Ikaw naman siguro nakapelog init yun.